色。还是毫无头绪。道明色！Nasaan ka na ba, Dawing Sir? Narinig mo ba ako? Ako ito, si Sanjay! Miss Shansai, kailangan pa po namin i-sedate si Damingsa dahil hindi pa po siya makuusap ngayon. Sa iyo ko na lang muna ipapaliwanag yung kalagayan niya. Sige po, Dok. Nakita namin sa CT scan niya na meron siyang fracture sa spine. Nakita din namin sa MRI niya na nag-edema na ang kanyang spinal cord. Mukhang malala po ang kanyang injury. Ano pong ibig sabihin nun, Dok? Ano pong mangyayari sa kanya? Malaki po yung posibilidad na baka maging permanently quadriplegic ang pasyente. Baka hindi na niya magalaw ang kanyang katawan from the neck down. Dahil dito, magiging independent na siya sa ventilator support. Ganyan na po siya habang buhay? Paano po si Sanjay at kami? Hindi ko na po alam anong mangyayari sa F4. Tahan na, Mizu. Hindi pa tayo sigurado sa mga posibilidad. Pagdadasal na lang natin na magiging okay si Dao Mingse. Alagaan muna natin ngayon si Sanjay. Ano po pwedeng gawin, Dok? Pwedeng i-surgery siya para ma-stabilize yung spine niya at saka ma-minimize yung sakit. May chance din na baka ma-recover niya yung ibang neurologic functions niya, pero yun nga po. Malaki pa rin yung posibilidad na permanently quadriplegic na ang pasyente. Kilala natin yun. Mas gugustuhin niya na lang mamatay. Ano ba? Hindi nyo ba nakikita na nasasaktan si Sanjay? Nandito naman tayong F4 para kay Damingsa. Alam ko mahirap, pero kaya ko naman siyang alagaan. Kung anong desisyon mo, Sanjay, susuportahan ka namin. Dapat si Daming So ang magdesisyon yan. Kilala niyo yun. Kung anong gusto niya, masusunod. I will give you time to process all of this, and maybe we can talk about how you want to go about this later. Maiwan ko muna kayo. Kilala ko ang anak ko. Alam ko mas gugustuhin niyang mamatay na lang kaysa maging lumpo habang buhay. Tita, kalma lang po. Ikaw ang tumigil, Meito. Anak ko itong pinag-uusapan. I know my son. He will be distraught when he learns about his condition. Tita, naiintindihan po namin kayo. Alam kong mahirap, pero hindi nyo ito desisyon. Kanino? Kay Shantay? Ako ang magdidesisyon. Ako ang nagluwal, bumuhay, nag-alaga sa anak ko. Desisyon po yun ni Dawing Sir. Ayaw niyo po ba siya makita? Hindi mo siya pwedeng diktahan kung gusto niya pang mabuhay. Akala mo ba madali para sa isang inang makitang nasasaktan at nahihirapan ng anak nila? Girlfriend ka lang, Shantay. Nanay niya ako. Char. Masakit man, pero kailangan ko tanggapin that he will never be the same. Mahal ko ang anak ko at gusto ko siyang mabuhay pero alam kong mahihirapan siya. Nandito po kami para tulungan siya at si Sanjay. Hindi po namin hahayaang maging mahirap ang buhay nilang dalawa. Nandito naman ako at ang effort na magpapasaya sa kanya. Alam ko ang baba ng tingin niya sa akin. Tanggap ko yun. Pero hindi ko pababayaan si Daming Sir kasi mahal na mahal ko siya. Till death do us part. Char, lagi ka, Day. Ang buhay mag-asawa hindi madali para sa normal at karamihan, mas lalo na kapag ang magiging asawa mo ay paralyzed. Bakit bang hirap ipaintindi sa'yo? Ikaw ang di makaintindi. Akala ko ba nanay ka ni Daming Sir? Pero sa ginagawa mo, para mo na rin siyang pinatay. Hindi ko hayaan mamatay si Daming Sir. Mamahalin ko siya kahit mapagod man ako. Mamahalin ko siya hanggang sa huling hininga ko. Bahala ka, matandang bruha! 2/4/2021 po. Ako po si Shari Roman. Babati na po ang ating nag-iisang action man at hari ng public service. Nag-iisa po yan, si Idol Rafi Tulfo. Magandang hapon po, Idol. Salamat, Shari. Magandang hapon po sa inyong lahat.
At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa Rafi Tulfo in Action Wanted sa radyo. 18.5 million na po ang ating subscriber sa YouTube. To God be the glory, mabuhay po tayong lahat. And now, Eto na po, Idol. Actually, Idol, laman ito ng mga headlines ngayon para po sa ating unang sumbong at nagbabagang aksyon. Atin pong makakapanayam si Sunshine, ang girlfriend ng tagapagmana ng isang sikat na business empire na nabalitaang naaksidente kamakailan lamang. Wala nang iba kundi si Dao Mingse. Kanyang inirereklamo po ang nanay ng kanyang nobyo na si Dao Mingfeng na kilala bilang head of the Dao Ming Group. Meron pong mga agam-agam na hindi po ngayon maganda ang kinalalagyan ni Sir Dao Mingse. Ipagdasal po natin na siya po ay makaka-recover sa madaling panahon. ngayon po, kakausapin na po natin si Miss Sanchay. Magandang hapon po. Bago sa lahat, we are very sorry to hear about the accident and Mr. Dao Mingse's current condition. Pero bakit niyo po pala inireklamo si Mrs. Dao Mingfeng? Opo, Sir Rafi. Nabalitaan niyo naman ho yung nangyari at nasa malalang kondisyon si Dao Mingse ngayon. Tapos inirekomenda po ng mga doktor na isailalim siya sa isang operasyon. Ngunit malaki po raw ang posibilidad na magiging permanently paralyzed siya at dependent sa ventilator support. Ang gusto ko lang naman ho ay mabigyan siya ng kalayaang magdesisyon para sa kanyang sarili. Gusto ko pong isagawa yung operasyon at ipagpatuloy ang ventilator support. Salamat po, Miss Sanchay. Pero to be honest po, no, as far as I know, dahil hindi naman kayo kasado ni Sir Dao Mingse, ang mas masusunod talaga dito ay ang kanyang mga magulang. But anyway, Shari, maaari ba nating makausap si Mrs. Dao Mingfeng? Thank you, Mr. Tulfo. I've been listening to your conversation with Miss Sanchay, and I believe that no one can question a mother's love for her son. I am aware that allowing my son to succumb into such conditions without even trying is preposterous. However, the risk is just too high. If I were in my son's situation, I would not want to spend the rest of my life paralyzed and not able to do the things I love. I would just be breathing and yet not living at all. I love my son dearly, but I don't want him to suffer and live a miserable life. I know what's best for him because I am his mother. Thank you very much, Mrs. Dao Mingfeng, for your time. And we will be praying for your son's recovery. Nou, dit is dus de huiskamer. En dan komen we hier bij de slaapkamer. Oh ja. Met... Ngayon po, kakausapin po natin si Dr. Vicky Bello at Dr. Hayden po na kapwang eksperto sa medisina upang tayo ay maliwanagan sa kasong ito. Good afternoon, Dr. Bello and Dr. Ko. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. So mga dok, ang kaso po natin ngayon ay tungkol sa life support. Ano po ba ito? Ang life support po, or life-sustaining therapy, refers to provision of mechanical ventilation, artificial hydration, and nutrition. Bali ito po ay ginagamit para mapanatiling buhay ang pasyente. Bago tayo dumiretso sa kaso natin ngayon, paano po naman kapag ayaw ng doktor pero gusto ng mga kamag-anak ng pasyente na i-opera or gamutin ito? Okay. Ito po ay isang kaso ng medical futility. Ito po ay nangyayari kapag gusto ng patient or yung mga surrogates niya na buhayin pa yung pasyente, even though there is little to no hope for improvement. Habang yung doktor naman po, gusto niya na lang i-pursue yung palliative care for the dying patient. There are two kinds of medical futility. The first is quantitative futility, in which the likelihood that an intervention will benefit the patient is exceedingly very poor. The second is qualitative futility, in which the quality of benefit
an intervention will produce is exceedingly very poor. Ano ho dapat yung mga ethical na konsiderasyon sa medical futility, Doc? First of all, physicians give no obligation to offer treatments that do not benefit the patient. If treatment is considered futile, even if you give it to the patient, this may just increase the patient's pain and discomfort. We also might be giving false hope to the family. Although we highly encourage respect for patient autonomy, this does not entitle the patient to receive whatever treatment they ask for. Okay po. So, balik ko tayo sa kaso natin ngayon. Paano ho ito, Doc? Yung kaso ho natin ngayon, ayaw ho ng nanay ni Daomingsa na mag-life support siya. Kasi nga daw, alam niya na mas gusto pa daw ni Daomingsa na mamatay kesa mabuhay na quadriplegic. Pwede po bang tanggihan ng mga kamag-anak ng pasyente ang life support? Yes. This is called substituted judgment. And this is based on the surrogate's knowledge of the patient's value, preferences, and decision-making style. Pero mga Doc, buhay pa naman yung pasyente. Yun nga lang sedated at ayaw nagisingin ni Miss Daomingfeng. Dahil alam niya na ayaw na malaman ng anak niya ang kalagayan niya, and in her words, he would definitely not want to go through the trauma of finding out about his condition. I understand her point. Pero meron din kasing patient competence or decision-making capacity ang patient. From what I understand, may potential pa ang patient to make decisions for himself and unconscious lang naman siya dahil sa sedative. Yes. If the patient can participate in this important decision-making, then he could be given the freedom to do so. Especially since this is a decision that could leave an irreversible consequence. But on the other hand, his surrogates knows him best and could likely make decision that the patient could have made himself. So, sabihin ho natin, Doc, na ginising si Daomingsa. Tapos yun nga po, pinaalam sa kanya yung kalagayan niya and kung ano na magiging buhay niya. Paano po kung pareho din yung desisyon niya? Paano po kung sabihin din niya na ayaw niya mag-life support? Then, we have to support his decision. Although, hindi madali para sa mga kamag-anak na tagapin ito. We have to give the patient and the family time to think through this. It could also be best they decide together and plan together if ever the patient decide to continue with his life support. It's best they talk about the difficulty of care, financial constraint, and even life after hospitalization. Yes, I agree with Doc Hayden ko, but not all doctors follow that. Some would say na dapat hindi mo na i-allow yung pasyente na mag-decide agad-agad sa ganitong kondisyon. Dapat bigyan muna natin sila ng oras para mag-sink in yung situation and also allow the patient's emotional distress to subside. Dapat din nating bigyan sila ng oras to try out or gain enough experience with their disability para masabi natin na they really are making an informed decision about their situation. Mahirap po pala ang desisyon na gagawin ng mga kamag-anak ni Daomingsa. Any final words, mga Doc? Opo, mahirap po talaga dahil magka-clash dito ang principles of beneficence and the respect for autonomy. Sa principle of beneficence, we should keep the patient alive because some of them will seem acceptable and worth living naman yung magiging buhay nila. Kasi throughout the time, mag-iba yung pananaw nila sa buhay. But again, this is only for some patients. Sa respect for autonomy, we as physicians should respect the refusal of patients for medical interventions kung competent and informed naman sila. I should leave you with these 2 points to consider. 1. The patient should be able to participate in decision making, especially in irreversible decisions. 2. The decision to discontinue life support
should only be done after the patient has had time to adjust emotionally and learn more about his life after the injury. So, to conclude po, dapat po pag-isipang mabuti ni Daomingsa at ng kanyang pamilya ang kalagayan niya. Whatever their decision is, dapat on board din ang kanyang attending physician dito. Salamat Doc Bello and Doc Co for enlightening me and our kababayan about life support therapy. Shari Roman po. Sarap ito po in action.